May ni Bing Crudo na yan. Kaya nagmaymay sa. Ano ka natin, moyag ka basik, muruyot ko atan. Hindi ka man ay. Grab, di lang mo siyang wana nagong na. Hindi na mo sadsad. Hindi na mo kaya mikidin na. Kasama makasawa ta. Kaya gwapo mo daming na. Nakakantsaw ka mo tamay, isi ka, gwapo ka. Mande, pres kami lang ba? Oo. Nakakakape kami, nagsasounds ka pa kami. Siyempre, pang puwati ko atoy. Alis pagod ko na naroon. Nga mo tatugtog mo, kabalayan. Abalayan. May naglimis na arak, aumpay kami kahit ito na download. Ano? Download? Oh, mayroon ang tugkulay. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandiyan na si Bakat Andres. Hagupit tayo, gigay. Tao ka na pang naiigidaw mo na sobrada. Anay, sobrang yung karuyang. Tignan mo kayo, ano na pa yata, sayo mo lang natin mapirday. Siya bala, siya mangala. Pagkam aalam na kan pagkamaran pagtataka si pagay kita. Nagkatayo pagsangatan ng pag-ibagaan. Bagatan to nung nandang mamalimaw. What? Tita nang gangal daw. Ulo nagkabilang mo. Napupong mo tapay mamon. Hay, Nagpintas si Raw po niya. hybrid siya mo lang ito. Hindi man manong mo tayo grab na 3.2. Puro hybrid at tan. Kunin ni Joey. Kasi di mo puro pagkuhan na eh. Sa ngawanan tagong naman. Nagangin siya. Ha? Nagangin. Alangan mo, ito si Tal-Talaw. Nalang mo na po daw. Nagri kita grab magsikat na eh. Dila-dila yun. Ito ang tanong na. Pakunutong ko mamay. Ha? Ta, bisukul ka. May nitang ka, lumumda. Sana, kailangan ko man tinanong mo. Naman tinanong irigasyon. Ta, sa mo tubong. Ha? Oh, may tugulay. Matatanay gawit. Kalakas ako. Mayari. Hindi boy. Talaga ako na. Yan. Pitarap ko, madi na mayakan. Hindi ka man na nag-view na eh. Iya pa naman. Kanyak sata. Naialot ko yan. Ang kanya kaon. War-war mo talikod mo. Kailangan mo ipupong na ilakaman mo di pingkaon. Una, piti ko mga ko ka. Palingping. O na itapalimping. Kabil mo tamapong wala. Baw, talagaan. Bunubon, hindi may isa. Kaha. Idakal-kar natin niya. May ulit at darak ko. Inaduma kami nagsiksik ka. Nagpapasay. O, naghina lang kurtigi ko niya. Upa sikan dos. Tapos nagarudong yung pasitan. Babasitan na pala, di dalang maasi. Kita duma kami na akong taltalon da sa kasjay. Sab- Kung hindi man nasikta nga taltalon da mo da. Dirikap. Pagkaintindi daya. Awet da. Kita duma kami na akong taltalon da. Kasjay. Dagdan mo kiti kadwa akon. Ala-alain dan salang mo tistorya nakaadayo akon. Ako. Sa tigaraw da. Ha? Awan hindi daw mabaling nga pagpakyaw na gito. Ang arawan dala niya. Sa? Kasadsada mo na yun. Awan da pa eh. Yeah. Hindi usapin, naglamiis mo na raw. May tagraot. Awan may bunubun ni kay. Uri pa kay ganat pi kana di sabila sadsadan amay. Nukas talati kadwa ha. Gawi ta langay. Subli la jo pa argo raw pa. Agkukumang nga sila nakalputan. Halit.
Nakaatayo ako. Mawampit eh. Naragita pala murdong ang kitikaduang ah. Hal... Magpitiraot ko. Atan sa lang rinda, tururayon naman. Agad tayo na eh. Kisadsad mo na po. Ta. Nako yung mga bulubong ka, ang pagkamit ko pa. Ate ane, tinangtakaw ko na narapan mamami na yun. Yung pagkada kayo ni boss mo na rujang oy. Woy. Alam pa ko kaya dito magina. Siya pa mo to yun. Kaya ang tapos ko lang ko. Salamat Alam mo ito dumapajayain. Laki din ano sa atan, kisabam, nagadungala mo gamit yung bulubon na kasula pa ay. Ni pagkada mo tin. Katakam gamit aray, talahin tamamin na di ko ata dyan subrada. Talaga ah. Ibo sa lang ato yung nabunubunta to yun. Puri lauk ato yun, basta ko. Basta dawa. Importante dawa na. Aji lang naubo ka once pa. Sakto bahala kanya yun. No, aji man. Pautangan kayo to. Ha? Pautangan kayo. Ini. Uma. Yan din eh. Muta ko 2,000 ah. Wow, sige. Ako mo taka pala girinding ulit. Huwag mo yata eh. Una ni Bing Crudo na yan. Kaya nagmaymay sa. Ano ka natan, moyag ka basik, muruyot to atan. Hindi ka man eh. Grab, gilam mo siyang wana ng gungna. Gilam mo sad. Hindi na mo kaya mikidin na. Kasama makasawa ta. Kaya guwapo mo kaming nga. Makakantsaw ka mo tamay, ising ka, gwapo ka. Mande, pres kami lang ba? Oo. Sasaw mo na di. Taso mo lang aja ya. Isa, May samo lang aja kay. na mo na tamtama na. Naman tama na aja. May katawa na, nangag na. Nang hindi magam. Datam tama kay katawan nya. Ano raw? Ay. Damdamatan, baka maluwan na tayo. Spray na ta atas baga na. Katawa talaga mungungag na. Ang na. Rigat ko nga, isiplan nating iwat at ipat ka. For day. Spak ta. Yung burubuntan. Yay! Baga na mo, talagang taging sobra na. Tana pinay. Tana. Misa. Ano din? Nakita ito, tiyang mo ang butitan. Nya ko raw talaga sta. Nih, nakita ti kon nih. Ako ma. Kaya kami natati. Nakakakape kami, nagsasounds ka pa ilagami. Siyempre pang puwati ko atoy. Alis pagod ko na na ron. Nga mo tatugtog mo, kabalayan. Abalayan. May naglimis ti arak, aumpay kami kahit pinay download. Ano? Download. Oh, mayata ng tugkulay. Hindi mo di pa inarado, mabaling lata. Halo, nang mo na si Kamoy. Uy, hindi pa inarado ata, uy. Madam na para turatay. Maday. Niluglog ko lang sa kakatoy. Hindi ka mo tayo. Munaldo ko nagluglug tayo. Ha? Munaldo ko nagluglaw. Alam daw kung subi-subliak, balabalatad. Hindi naluglugay. Ato suka na kurta dapan mo na. Ato pa'y dagat eh, nagsurrender, tidapang ko. Muna yan, nagpus ko mo takay lumaw. Nadurog ka rin hindi pati bisikol, kada bildat. Rumok-rumok ko, aso pa yung ako na dyan. Abulong. Nga ba? Sa bagay, pataba. Nagpupog mo ta pa may amaw. Uy, ilak ambo di ko di bisikol. Tada ka nanda. No, daw ka lang bunubun, pupupog mo mo. Sulito mo na ha. Oh, di ba? Gumayat. Puno ni Bing Crudo ni patadadarlatan. Be, grab ka mo tak dir ka mo latan. Sa mo ti pagtutungtungan ta gituyay. Ang pakibiyangan yung tipyagaw. At tabiyag yun ti pagkalaman niyaw. Grab ka lang tao. Ya, kagito yung di ka lang garo makakakaroon. Tingin ano pang araramidin niya tabiyag yaw. Nay, nanani masulatan natin may sasilungan. Hindi mo lang makatata yung atalasang at kisirsiripin niya. Tangad ka lang, tangad.
Nabising kay manan. Ha? Naglamiis. Kalabisin nyo, mapanunutin nyo. Ano basta. Guys, may bagong product ang GR4. Ito nga pala ang Magic Gatas. Pwedeng-pwede rin pala ito sa matte color at glossy color. Tignan nyo naman ang resulta, ang kintab, di ba? Kaya bili na rin kayo. Click nyo lang ang yellow basket.